Ano yan? One and a half months na yung mga ganyang kalaki. Crossbreed ng Rhode Island at saka Plymouth Rock. Ayan, may mga breed na ano. Rhode Island anong Ang kinalabasan, black. black na meron sa ganito. Say hi! Ayan, yan yung poultry business ng Daddy Lolo. Ayan. Oh! Kruk, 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 kruk! Tik, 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 tik! Dito maglalagay ako dito, Jumboy, ng sa mga bibiling kong magagandang manok. Mula ron hanggang dito, siguro. Papa, may kuna na si Sia pa. Pa, Wag may mo, kuna na. wag mo ilagay yan dyan kasi may mga parasite yung manok. Uy, baka may hanip. May hanip dyan, may ito naman. Wag mo ilagay yung bata. Ha? Ayan. So nilalagyan po natin ng mga bakod yung mga manok kasi meron din tayong mga kalaban dito na mga kambing. Ayan. Dami ng mga kambing. Kinakain yung mga pananim sa loob. Kaya dapat yung talagang May bakod. wala. Hindi mahuli ni Papa. Ayan, meron tayo ditong dragon fruit sa loob. Ayan, and meron din tayo ditong saging. Anong saging yan pa? Anong saging yan? Green banana. Kahit green pa lang siya, hinog na. Ah, green banana. Diba? Could you imagine? Marami tayong nakukuha dito sa paligid or sa loob ng bakod ng mga manok. And also yung, anong tawag dito pa? Meron din tayong suha, no? Suha or lokban. Dwarf calamity. Ayan. So meron tayong mga tanim dyan sa loob ng, eto rambutan na. Ay, mahogany. Mahogany. Mahogany pala yan. Sa luyot, hinahin na ng kinain. Ayan, kinain ng manok. Nainubos nila Kasi yung mga manok ay gusto nila yung mga natural na dahon. Tinutuka nila yan. sili, inubos na nila. Ngayon. So, yung mga natural leaves po na ginagamit si Papa para sa feeds ng mga manok. Lokbatili. Lagay niya din yan sa feeds, mga lugbati. Na tinatanim lang din dito sa bakod ng manukan. Ayan. Lumabas na yung yung manok. Tinatawagan ni Sia. Ayan, lumabas na. Pasok! Pasok! Pasok. Oh, marunong pumasok. Very good. Manok natuturuan ko eh. Tayo ditong pinalilimliman na itlog. Lilim-liman pa lang pala. Ayan, lilimliman na itlog Diyan ng yung native. native eh. Ayan. Naitlog din yung native dyan. Ayun. Native yan. So, meron po tayo dyang, yan yung mga fertile egg na pwede na, Itlog yan ng native ngayon. Haluan ko yan ito ng mga itlog ng heritage yan. ayun. So, yung Haluan siya. yung nakita po natin na itlog ay native egg At yun. pag limimlim na yun, lalagyan natin siya ng itlog ng mga heritage chicken. Ayun. Para yun yung pisain ng native na chicken. Yung mga bagong itlog. Parang kung sa kalapate, kasi dati nagkakalapatihan ako dati, no? Ang tawag doon ay yaya. Ayan. So, yaya yung mga breed na itlog, nilalagay natin doon sa yaya, which is sila yung pipisa ng mga itlog, no? So, kasi itong mga breed na chicken pa ay hindi sila nalimlim. Hindi nalimlim sila. Na itlog lang sila. Ayan, itlog lang sila ng itlog. Kaya ang ginagawa natin, kumukuha tayo ng native na chicken para sila yung magpisa ng mga itlog. Ayan. Ng tatay niya yung kanyang anak. Din. Ayan, mga malulusog na yung manok. Ayan.
Ayan, ayan sila. So nakakagala po yan sila dito. Wait lang. Manok, Yeah. asa na manok? Hawakin na. Yan, yan ang lock niya yan. Sa nahawak mo niya. Hala, papa, pinatay. Hawakin. Hawakin. Yeah. Loko si... Yeah. Agad kayo sa mga... Baka tukain pa. Hindi. Ganyan yan. Yan ang nanunuka. Nanunuka yan, Jimboy. Wala pang naman. See you on next video of soon to be successful farm business.